panawagan ko sa ating sa mga kapitbahay namin sa Bulacan, sa Pampanga, let's get together and demand for good service dahil this is our right, no, being consumers. Eksaktong isang linggo simula nang ipatupad ang cashless transaction sa North Luzon Expressway, kinalampag na ni Senator Win Gatchalian ng provincial government ng Pampanga at Bulacan upang manawagan na rin sa NLEX Corporation. Matapos ang ginawang pag-usig ng Valenzuela City LGU sa umunoy palpak na implementasyon ng RFID system, panahon na rin daw upang magsalita ang dalawang lalawigan na sakop din ng North Luzon Expressway. Ayon kay Gatchalian, malaking abala ito sa transportasyon ng mga produkto at serbisyo, lalo na't may tuturing na gateway ng Manila at Norte ang NLEX. So ang naging issue dito, not only the capacity to put RFID, but the system itself, hindi niya ma-handle. Kaya pag dumadaan yung mga sasakyan, ang tagal. Una naman ng binatikos ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang nasabing cashless payment scheme sa tollways. Aniya, kailangan ma-improve ang teknolohiyang ginagamit ng NLEX. Maging halimbawa umuna sana ang RFID system ng China at Japan na dahilan sa smooth-flowing transportation ng mga bansa. Samantala, wala pa naman tugon ang Pampanga Provincial Government sa naturang panawagan ni Senator Gatchalian. Matatandaan nito lamang November 7, pumagitna si Pampanga Governor Dennis Pineda sa pagitan ng NLEX at Pampanga Truckers and Haulers Association. Kaugnay naman ito ng hindi pagpapahintulot ng NLEX Corporation sa pagpapadaan sa mga 12-wheeler truck sa expressway. Sa huli naging suwestyon ni Gatchalian na kung hindi maibibigay ang magandang serbisyo sa publiko ay palitan na lamang umano ang Metro Pacific Tollways Corporation na siyang operator ng NLEX. And if we're not getting the best service, might as well get a new operator who can give us the best service. Araw-araw tinatayang nasa 1 milyong motorista ang dumaraan sa North Luzon Expressway na siya sanang magpapadali ng biyahe papunta ng Metro Manila, Bulacan at Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News.